Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti na alas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga malamyo aming nga nga pahana papagayam. Manipot ito'y Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio. Amasaragan Barangay 31, Talingaan, City Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man ang nasumang bahay ti programa. Dear Manong Nemi. Ganito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw ito ng paggabikat ng pag-aldaw ng oras. Musta kay amin mga kanemers? Sabi ko matawan ti internet, interruption tayo. Sabi ko please share this program, share. Kahit padaran yung di pagkasaritaan ni Jenny. Ti anak nga mangbigbig iti nasinaw nga ayat, ti inana. Ano na ito nga ayat? Saan nyo pa yan i-share ti program tayo? Please share this program. Tayo irugi nga iba sa ti pagkasaritaan ni Jenny. Sagodayan nga ti surat. Ti pagkasaritaan ni pagkayam ti nga Jenny pagkayam Kung na rito sandali lang tayo i-record ta. Kung na rito tayo pagkayam nakalawlaw ka kung na. Dear Manong Nemi, na duma-duma ti klase iti pamilya. Ada naragsak, ada nakaragsak, ada gagangay laeng, ada nagulo, uno na tayo nariribok. Ado pa'y Manong Nemi niyo makunkun ng broken family. Apay nga nga mapasamak Manong Nemi nga ada mapasamak ako na ada nga broken family. Anyat makuna broken family. Agsina, digid ka anak. Kadagbalin nga broken family, a victim nga anak. Idi adan nakim ko Manong Nemi kan dumak digiti amok dumakdakkel Pacheck hindi Manong Nemi nga santo pulos nga agsina da papa kini mama. Gabuta naka-irut nakalaglag da Manong Nemi ti patapat tunutan kala. Iti ayan-ayat da. Oy, nakaragragsak kami Manong Nemi. Katsyak lang ti kakaisunang anak da. Nagasatak, tasyak lang ti anak da. Manong Nemi nga, kasapulak kumamit ti ading mo no, kapsat. Nga mawanin ta sa pulak pa, Manong Nemi, tadig iti naganak kanyak, kapsat kumit pa idan. Nagbibindas ti pa nagbambanding-banding ni. Nasaksyak Manong Nemi ti kinalailo da itunggal maysa. Manong, ano makaring kami ti bigat. Magkitak, masaksyak. Edi pa naginarakop, kapag naginagek, da papa kini mama. Good morning, mahal.
Good morning to lam. Nasaktuhan tumasid ka na ko, na. Good morning, anak. Kakaiso na nga, anak mi. Nga nakapimpintas, mariknak tumanong na mi, dagiti irot terakop da. Agas matinak pa nangyarakop ka na ko, anak. Ado dagiti umapapal kanyak manong na mi. Gabuta, nadahanak tikas kada papakin ni mama. Ano dungo. Nasingpet nga ama. Nasingpet nga ina. Mahum opisina ni papa manon nemi idin to didubingak may laeng kat sakti asas sa kasuan ni mama. Numabalin kat awan natay agdisung ang ngilaw no lamok kanyak. Kasat pangyarigan na kanyak manong nemi panangilalada. Edada ako niti high school manong nemi adon di kita agaram kanyak. May sakatakwada ni Carlo. Nga kulit. Uri nga jak kahit lang rodan nga. Kasasarita, sumurot-surot to pa lang. Sa bagay, kasapulok ng tigayim, apigad din asahan. Kadnungasta nga, kumusta anak ni Carlo? Kumusta? Astoy. Among di ka pa'y nakita nga nagmisuot. Api ko magmisuot ak. Nakaragsak ka, Jenny. Well, awan ti problema, ti pamilyak. Awan ti problema, da papakin ni mama. Okay na okay da. Ano kas na bakasyon? As lakam la. Aga kakabsat nga agbabanding, kamagpaspasyar. Agi in istorya. Apay nasa lusod mo di kasta. Nakakaapal ka. Ano ti pamilyami? Magulo. Tapay magulo ako na. Naloko ni papay. Tapay, agbababae. Nagbalimot nga nager ni mama. Di na kahit ti paatiw. Kahit mo sa bumalbahalis mo ti mamang mo. Bumalbahalis mo aglalaki man. Haan. Di na maramid. Ngayon, sana kahit ti paabak na mabalin. Kaapa na ni papa. Pag tinagan nan to, permi nga agkabal da. Uno sa hanggat mapansapulan ni mama no, sino ti babae nga agdaman ni papa. Agpinangat da. Magulo niya. Magulo. Amon ito siya tagpamilya. Tsak kaya natulad ni papa. Dapat lang. Kahit na siya ganun tagbaling asawa. Alad na siyang petak. Ang data ba lang di high school, Carlo? Ito nagbasa ka tigalid sa nakursom. Accountancy. Kasta aktumat. Noon at pagbasaan, suntumat pagbasaan. Noon at oras mo, suntumat ti oras ko. Talagang saan ka sumina kanya-kanya. Kasta nga rin tinabasamak manom na may samanin nga eskwela tinagbasaan mi kini Carlo. Same nga kurso, same nga oras manom na Meaning, nga kang kanayon kami nga kitkita, kang kanayon kami nga kuy-kuyo. Dapat hindi kitugundawin manom na nga umay dito balay. Ngam ko nakmat kada papakin ni mama, as friend lang, dapat lang iyan. Agturpos ka. Ore na nitong kakayat mo, nitong dumting ti panawan. Nga pilyam tumatan ti lalaki nga para kay ka. Tuladan na. Papa, anong tuladan kayo? Tuladan ni mamang mo, kunak ko ma. Nga nang pili ka niya ka na singpet. Uwan pa, mamatiak na singpet kayo. Sabi ko matang kasara ka, tumatigas ka na kayo. Ni Carlo, kasano mati kasasaan na? Produkto ti nagulungan pamilya, mama, papa, mama. Babaero ano ni pamang na. Nagar karumat ni inana. Baka umala ni Carlo. So, agan anod ka lang anak. Kaslawan di dumteng nga problema kada kami manong name. When? Adak idin ni third year college. Idadamad-madlaw ko kini papa. Saan matang maun-uni? Dati-dati manong name, no dakam dito balay, istorya dito, ag istorya ni papa, di opisina, ag istorya ni mama, at ang mga opisina matan ni mama, idita, hanin na naskan pa nga, kitayan na ka na impag. Ag istorya akmat, may pangibdi eskwela. Nagbalingan na ulimak manong name iti dati nga, naragsak nga pagtaingan.
Nukas takamangan kami, manong naimi, idi. Agiin istorya kami, ori mga kami, pintas ba nagbabanding mi, manong. Imi takit. Saan nga mga uno ni Papa? Nung mag-istorya ak, saan na pulos nga makisagpaw. Ori ni Mama, agis-istorya, di pulos makisagpaw ni Papa. Pa? Pas nagtibangan. Ada ka di problema? Problema awan. Lalala, pas nagtibangan. Dati-dati kat, naling ka sumao. Nagaling ka ang istorya. Jenny, saan nga nagnanayon kat napintas ti tiyempo. Kahit nangasawan, kada kayo ita, madamatin na dawal nga tiyempo. Mabaling ka din ang mga antayon. Awanin tagsa, opay. Makalawas na kastoy, manong. Siyempre, nagsalut-sudak ka ni Mama. Ma, apay na. Ada ka di problema ni Papa? Posibleng awan, Ma. Saan na kuman nga pagkalimidan pa ay. Gapati kasting mapaspasamak. Madlo yung nga dapat nga problema ak. Samo na tapang panunutan ni Papa mo. Nima, kahit kung maamuan, mabaling ka di anak. Saan ka nakapilit? Awan ti may bagak, may panggip ka ni Papang mo, tikas tayong paspasamak ang kuhanan. Apil nga di, isot pagsalutsudak. Nagsalutsudak, manong naimik ang kuhanan. Pa, mabaling ka di? Nga niya, nga, kasarita kayo? Tanya ti bagak. Apil mo nakastoy tayo. Manipun dadan po tayo, nakaragsak tayo. Kadang ito lang. Manipun iti saan kayo maununi. Ano damagin na problema yun, awang ko na met. Mas stress kayo. Depress kayo, Papa. Ada ka di problema ng trabaho? Jenny, awan ti sabaling ikasom no saan nga ti panagbasam. No anyaman ti problema, di mo pakibiyangan. Mabalin mo pagsalitaan kini mamang mo. Nga sa mo iramraman ti bagim. Saan nga mabalin nga dyan iraman, Papa? Gabot na pasetak ti pamilya. Wen, paset ka ti pamilya. Ngam sa mo nga iraman pa ti bagim. Awan ti sabali kay pastag mo saan nga ti panagbasam. Anta ka di problema ti pamilya tayo, Papa. Mabalin ka di ka sumarteng kan? Stop it! Saan ka lang sa opay? Mabalindak pa yung nabugkawan. Kapot tatanggan ti ulom. Di mo amot may mesa nga sao. One word is enough. Iha. Sige. No, di kayat na magibiyang tanyaman na problema. O, antimarabid ko pa. Kaya may concern na lang eh. Mailiwak ka rin dati-dati nga, bubra tayo. Nga mapantay agpaspasyar. Nga agbabanding tayo. Kada mama. Yung mapi nga, nagbaling nga na uli, tip dito yung balay. Nabaigbat nga saan ka nangag nga nagsasrita. Kaya ni mama. Nga dati-dati kahit mangig ko, tigarak-gak yung aduan. At takit yung nagtisiladyo. Itaawanin, nakul uli maganda ito nga balay. Sardeng kan! At ayawan na. Tsak kahit may istorbo. One word is enough. Sige pa. Daywan kang ngarutin. Nadlawan manong name ni Carlo Tilangak. Jenny? Carlo? What's wrong? Pwede mo matamutin. Umisa man. Agkurkurot tabungin mo. Any problem, my friend? Nagdakil di problema, mi. Kunak maluno ang problema yun. Imagine, tinakaragsak nga pamilya, nagbalinan nga naulimak. Diyan kung mangigti, dati-dati mang mangig ko, nasarangsang katawa na papakin ni mama. Awanin ti dati nga, raramidan mi nga, babanding kami nga talo.
Nabayagin nga saan kam nagmall, na pa nagpasyar. Noon ta kam amin ito nagtibalay, kaslahan kam nga gaam mo. Tanog salusod agmat ka ni Papa, ate pan na kasigod. Nagsalusod ka ni Mama, ni Papangmot kasalitam ko na. Imagine, kaslasan kami nga gaam mo. Bigla latang nga napasama ka kasta. Nga ka mo no anya trason. Hindi na rin ibaga kanya. So come on, saan kang problema kasta, sweetheart? Sikamat. Friend ko na mitas, madamdama, sweetheart ko na. Gabutan na nablabas pa nga gayam, ti pang bilangak kang kay. Kanuan nyaman ti problema. Nakasagana ka magtulong kay ka. So ako nakip kam. Just relax. Saan na masolusyonan ti problema, iti another problema. Ano nga tiramidek? Padasay mga tuntunin no, anyat puon kan gaputi amin. Kaskas di nga di da ibaga. Kaskas di nga di da ibaga, kita awag bibiyang muna da. Just relax. Awatem ti kinapod no. No anyat bilin da, sutong palem. Kadi karkararag bukit niya hapad Diyos. Sabi ko tanuan niyaman data ang problema kit masolusyon. Gaman na, Carlo. Panakayandingan mo kaniya. Umisam ka karata na. Kasano kumang umisam ma? Ibatim ti problema di balayo, kami tugtugod dito eskwela, tapos may concentrate mo nagbasa. Dakal ti pabatik ng darat ibagbaga da papakin mamang mo. Just ignore the problem. Kaya awan sa bali nga ramidam, hindi mangipasnek, di pa nagbasa. Di ba? Apay mo, gabutan na laingak. Kastamot na problema kami di balay eh. Basta ko na, dapapakin mama. Tilang pa nagbasa yun, ikaso yun. Saan yung nga problema yun, problema may naganak kada kayo. Natak na da. Umisyon ka, smile. Red ang sugan. Merienda. Nagyaman na Carlo. Magpaparik na kanyak. Dumagdagsan ti amin. O isa malang ti panunod. Itaklan mo kinaapo Diyos di amin na problema. Kaslakan niya. Saan ko yung kasang kaibaga. Hindi pa siya ti kararag kung sapay ko agbalbali ni Papa, sapay ko sabi ko sublit dati nga ragsak kan relasyon dikit naganak kada kami. Sabi ko dada kami nga kakabsat kat saan kami nga maapektaran. Iti problema di naganak kada kami. Kaduan yaman, nagbalik nga problema, dapapakin ni mamang mo, at tuyak, nakasagana ang tumulong kay ka. Nagyaman na, Carlo. Umay ka natin. Hindi nang merienda. Let's go. Sige, hintan. Ineman nga bulan manong nemi. Nga nagbalinan nga ni Day, ti dati ragsak nga pamilya mi. Nga adan manong nemi, nga kimaro di kiti pasamak, ini tito yung may sangal daw, kinasarita nak ni Papa. Jenny, mabaling ka di anak. Kasarita ka. Dahil ito rayak, Papa. Nga da kayo timasidig, kapno ibagayan no anyaman ti problema. Yung mapay nakarawat kayo. Kinapay nga. Ano di kita? Kung na yung pake nga rawatan nyo? Uwan. Gabuta. Panawan kayon. Pakiulit din ba kayo pa? Baka nagbidutaklat pa nakadungig ko. Ano kami tinanging mo? Panawan kayon ko na. Saan ka nagbidot ng nangig mo? Panawan kayon kini. Kini mamang mo. Iba't patag ka, Jenny. Gabot na. Sikati ka kaisuna. Nga bunga tayo na yat mi.
kini mamang mo. You're my daughter and I'm your father. Ngayon masapol na panawan kayo. Panawan na kami kini mama. Nasakit ba't para kanya nga panawan kayo? Gabutan nagbaling kayo mat nga napatag kanya. Nang narunakin ka. Alayan ka kuma. Ngam jacket nga rabidan. Talo alayan ka. Kasanupay ni mamang mo. Alayan ka kumata, jak kayat nga mapukaw ka. Lupay kayat ko mapukaw tinaw. Magbati ka. Sisingpet ka. Ituloy mo tagbasa. Saan nakabaybayan ni mamang mo? Anak, inarakop nak ni Papa manunay, at imarakop akbat kan ko anak. Papa, ibagayo nga saan nga pudno na ito nga mamaspasamat. Ibagayo nga saan nga pudno nga panawan lang kami ka ni Mama. Ibagayo nga nagnag-ele baklaeng. Kapag nakayat nga mapuko kayo, Papa. Nakayat nga sina kayo kini Mama. Nakayat. May masapol. Masapol anak. Di ba may panawan na kami? I'm sorry. Basaan ko na ipatpatigtinam. Tanya ko matibasol ni Mama, tapos yun nga ipatpateg. Nakaramid ka din na kalambasol kontra ti kasaryo. Guniluban na kay kanini Mama, tapos yun nga kayat. Nagbaling ka din nga dakis sa asawa ti inak, Mama. Abay. Siyak, nagbaling nga dakis. Siyak. Saan ako na naragsak, itidan na ni mamang mo. Yeah. At iti sa bali nga babae, tiragsak ko. No. Singamon na ito'y baba. Ang no. Nakaragregsak tayo nga dati ko lakmanin. Apay nga bigla ka to'y. Ano na kita mga apal kanyak, kapatid na sayat ka nga naganak kanyak, kabita. Nagbalik ang broken family di pamilya sa'yo, Papa. Apay. Rimok atin ni Papa kanyak. Nginagkan na timugin ko, Manong Nemi. I love you, Jenny. I love you, anak. Ngamin na kun. Igawid ka, Mama! Igawid ka! Saan na ka may gawid? Nakapagsalita kami ng mamang mo. Iso, saan na ka mabalik na igawid? Igawid na kayo, kini Mama! Igawid na kayo! Timarayak manong namigit sinapol ko ni Mama. Andiyan ka mo ti ayan na. Pinukpok kawa. Mama! Ayan niyo! Apay ibalubos yung panawan natin ni Papa! Mama! Where are you, Ma? Igawin siyo di asawa niyo, Mama! Igawin siyo! Nakapanawin ni Papa manong name. Nalamasan nga nabunag na nagiti na impake nga arwaten na nangikulangan ti banurubor ti kotse na manong name nga pimanaw. Iso pala ti palakasapol ko kini Mama. Nga dagahay mi tilikod ti balay manong naming agsangsangit. Mama! Mama! Apay yung palubos siya! Apay! Nagtugaw ka, anak. Dahil awal-awal ko kay Kati Hamil. Sa munto amirisan, no anya ti klase. Uno, no apay nga pinalubusak ti amam. Hindi pa lang kidawan natin ba malubos ko kan ko anak. Numampasan ko kumakayat. Kiputawan na tiragsak ko no awan ti amam. May masapol nga agragsak na nga duwa. Tanda na nga nabati anak. Kimami malubos yun. Munang madlano na singbet ni Papa.
Apay ganda sa bali nga babae di biyag na. Apay. Siyak. Siyak ti sim magpaw ka na kwada. Siyak ti arik na nga nangagaw. Kini papang mo. Iti first love. First love? Una na. Sakbay nga nagamamu kami kini papang mo. Naadaanin ti first love. Nga dadang first love na nag-migrate sa di Amerika. Aging gana po kami komunikasyon na. Segun kini papang mo, namin ado nga nag-apply iti trabaho sa di Amerika tapno mapanadununan ti first love na deny. Diya ka mo, no apay. Nag-apply pa yung kas turista. Ngayon saan ka naprubaran? Namindo nga nag-apply. Nga na-deny. Kalbasan na kat nagamamu kami. Iti pa nagamamumi. Nagsiningan kami. Aging ka nagpropose kanyak. Agayanayat kami kani papang mo. Naipay ko ti bagik ken kuhana. Kinapudno na anak. Na minsan pa'y nga tinulungan. Iti third attempt na nga makadanon sa di Amerika. Tinulungan. Natulungan kisula. Naprobaran. Ngayon saan nga nagtuloy nga napan. Idi mamon na nga masikugan. Mabali siguro nga naamiris na nga napatpategta. Ngayon dati para nagturong na sa di Amerika. Inayatnak ti amam. Nagkasar kami. Aging gadim tengkay ti biyag mi. Kat nakaragsak tayo. When nakaragsak tayo, mama. Isipon na dami puot ko. Nakaragsak tayo. Nakaragsak kayo kini papa. Nakaragsak tayo amin. Mapi nga bigla. Mapi nga bigla. Nga adamanin issue may panggap ti first love. Gabutan nagkita ta. Ito lang nabiin. Nagkita da papangmukit ti first love na. Nakabakasyon dito Pilipinas. Dahil ang tinagbalin nga problema ti amam. Isunsahan nga mo noni. Tag problema. Dinamo ti rumpeng karamitan na. Namuwag ti problema na. Kat siyempre. Kasi legal nga asawa ni papak mo. Saan ko kayan? Diyak kaya't nasubyanan natin first love na panawan na ta. Tas yun no kumat asawa nga di mangigawin iti asawa na. Yung nagbalilan nga naliday iti amam. Sahanin nga naragsak. Piso ako nagkakuha na. Nasa dino tayo yan tiragsak mo. Palubusan ka. Sa nga baling ang sagaba kami nga gina. Tinasken ka naragsak ka. Isong imbaga kung desisyon ko o di lang grabe anak. Nga tapno sa anin nga problema, tapno sa anin nga naliday, tapno sa anin. Ipatpatek ko ti amam. Dahil natin nga po na apay nga inikak ti gundaw eh. Nga nawaya nga mapaniti pangaragsakan na. Mukhang mawatan na kanak. If you love somebody, set them free. Itad mo amin na pakaragsakan na. Kad gamot akwanin tiragsak na amam kanyak. Kad adnan itiragsak na iti first love na. Gapot ibatpatag ko ni amam anak. Ang mabaling ang sagapata. Basta gragsak laing ti amam. Inalakop ko ni mama manunin.
Inarakop ko, naging narakop kami nga gina. Lagat anugog kami nga nagsangsangit manong nemi. Ngam kaslasahan ko nga maawatan, siguro kat maawatak to. Intumdumteng pa nakamiris ko. Nga ipatpatig mo ti may nga tao, itad mo, itan niya man napakaragsakan na. Ti pakaragsakan ni Papa, itidan na. Ti first love na. Nasinaw nga panagayat kas na kami. Saan nga balik ag sagaba, basta agragsak. Ti asin numan nga ipatpatig na. Mami, I'm sorry. Anak, I'm so sorry ka. I'm sorry. Mama, numaawatan niyo man ni Papa. Mamunyo na niya timariknak ni Papa. I hate him. No, di mo maling gurahin. Ay, kagurgurak, gurahin. Saan nga mali nga saan na kayo nakayat? Hindi mo siya ngay. Tano alain na ka. Sumurot ka. Sampay nga la daw ti amin anak. Ampay nakadayo ti amam. Mabalim mo pala nga tawagan. Tapalubusan dak. Saan ka palubusan lumabalin? Ngayon naadakin ni amam, tiragsak mo. Nakasaga anak ang sakripisyo, anak. Kasan pa naging patay ko ka na kayo nga ba? Saan, Mama? Saan ka manawan? Ako nakasapulan ti amak. Kapunta kagurguro ko, ni Papa. Kagurgurak, nagastoy ka naramid na hindi ka lalaki. Nagtulturing marong nemi na paot na ba nagsangsangit niya pa naging inarakop mi nga gina. Aging ka, nga di agkalman. Awanan ti mangig ko sa ibek. Sangit. Na, siguro kat may busmet. Sumardeng met ti amin manong. Di awanin ti manggay ko sa akin ni Mama. Kasdamet kanya. Pinampunasan ni Mama ti gitiluhak no. Punasan ko ti gitiluhak anak. Oremet na kayo, Ma. Siyak matiwang punas ti gitiluhayo. Awatin tanti kinapot, no? Awatin ti amam. Awatin ti asawa. Sa nga bale, panaragsak ti amam, itisidong ti first love na. Saan to nga tal ngagsubli ni Papa, Mama? Ni Apo Diyos ti makasumbat ti eta. Kat nung sublin to kas pagarikan. Siya awat kay to palaging kuwana. Sa kuntulangan song batan da ita. Nung agsubling ang peso iso na. Anak. Uri awanan ti amam. Mabalinta na tumisam. Mabalinta tagragsak. Tinaskan ka ng taka. May salat na pukaw. Ang data nga duha. Saan nga baybayan na? Ituloy mo nagbasa. Agraduar ka. Makiasawa ka. Tapno mo tutuyo. Ada mainayon dito ng asawam. Ada mainayon ng anak mo. Ngagbali nga po ko. Tapno na nanay ngagsubli tiragsak. Nga mangeg tigaragak kan kat katawa. Iti da ito nga balay. Nabaig basitin nga nagulimek. Anak, saan ko mga mapiktaran? Di ba nagbasam? Saan ko mga agrebelde?
Uwan, mama. Ikarigatak ng liwliwag ti amin. Kastamat kumakada kayo. Sige, agtulag ta. Awanin tagsangit, ha? Baka agsangit kayo, nagmemesa kayo. Kasta akmet, numalagip ko ni Papa. Ikarigatak ti sa alang agsangit, anak. Nung agsangit ak tuman, sangit tiragsak. Okay? Let's start anew. Katsan tayo tulok nga madadahil. Just smile and face the truth. Hindi mo ba nakagbasa manong name nadlaw nga dagos ni Carlo Tilangak? Hey! Kasi narinig ka nga, nagsangsangit ha. Taapay ko ng tigas ta. Madlaw. Di ba, ada na kita numarnag ka nga maturog kat madlaw? Ada man kita marnag ka nga nagsangsangit kat madlaw? Ano na pasamak, friend? Uy, ibagam kanyak, tapno adad nga malay antrik nam. Awanin ni Papa. Ano yan? Pinanawan na kami ni Papa. Oh my! Kasla sana ka mamati? Ore siya. Aging kakaragit ito kat kasla sana ka pala mamati. Ganda kayo nga eh. Dapat mamang mo. Saan nga itulok ni Mama? Nga panawan na kami ni Papa. Di ba't pagyamanan mi ni Papa, uri nagbababae, di na kami sukat iti sa bali. Pasukutan na lang ni Mama. Meaning, sulit pa lang da Mama kini Papa. Nga kunak, mauman tulatan ni Papa. Papa na nang din tumauma. Nagsardang ito nga agbabae. Pimpinas ti pamilya yung ti pamilya mi. Carlo, dadayaw ka dito, kinapintas, kinaragsak ti pamilya mi. Ngayon, kastumad ka, nagbalinan na. Ano ti rason? Siyempre, third party. Adadang yung patig ni papang mo, diya babae na. Ngamda kayo? First love namin. Ano? First love na. Bale, magpaulang ni Mama. Di mat-expectarin ni Papa. Nagkita naman yung first love na kat nagsubli dati nga ayan-ayat da. Ganun. Awanin tiragsak ni Papa, iti sidong mi. Taytayan tiragsak na. At iti first love na. Abi rin palubos ni Mama mo. Gabot ipatpatig na ni Papa. Ipatpatig na kumaan gawid na. Siya talagal nga asawa. Nung sa din ayan tiragsak. Ipatpatig mo, saan ka mong palubusan para lang pagragsakan na? Ganun? Nipatpatig mo, ti may isang tao. Naawanin tiragsak na keng ka. Palubusan mo, panitayan tiragsak na. Laging ka manong naimi nga nagturpos kami ng kini Carlo. Kang kanawit ng umay dito bala ni Carlo manong naimi. Dapat pana kami met nga nakarawar iti board, nakastrict kam nga dagos iti trabaho ngam saan kam nga kopisinaan. Kadungas na sumangpetak dito balay manipod ti pisina na madanon ko ni Mama. O sukatin, pagsuunay makaluto akton. Ma? Kumusta tiyong trabaho yun? Ako ang problema at trabaho. Kumusta na kita kararam kada kayo? Imposible ang unti kararam kada kayo. Amuda nga, awan ng asawa yun. Sa napintas kayo, ma. Mas lamanangin kayo lang. Hindi, anak ko na yan. Mga archo. Anak mga archo, kagpapesuman. Taabay, kahit mo nga maadanak ito sa baling asawa.
Legal kami nga nag-asawa ka ni papang mo. Ma, adamat karadbangan nyo nga agragsak. Diba? Awanin ni papa. Kaya kita kasapulan nyo. Di ba nga kayo? Saan kayo mataparitan? Anak, umanay kan aragsak ko. Diyan kong kasapulan pa tiragsak nga ipay tilalaki. Ada ka matalanan. Nukasta. Di ka na to gundawin ni papa kagsubli ng pagarikan. Nugsubli pa. Di ka di daw dawat kagsubli? Saray. Abing nga, di matawagan ni Suna. Katsi ka, ada pang tawagan mong kingkwanan? Awan mama. Oh. Tadi ating nga number na nga cellphone na kat awan maten. Siyempre, nagsukatan SIM card. Awan makikita nga Facebook account na, iti Facebook. Mabali siguro nga da, nagbali tinagan, sa awan ti picture profile na, sa bali ti picture na, tingkabi lang ti profile na. Ta pinandas ko at nag-search. Pinandas ko. Ngimawan. Katsi ka. Uresak ma. Inranta ni papag mo, ngawa na pulusan ti. Mabalinta pang kontakan kay kuana. Tapno malipatan ta. Nalipatan nyo ka din? Saan nyo ka din ipatpatag ni papa? Tsaka mo. Katsi ka na. Nalipatan mo? Saan kung malipatan nga adama? Anang panaw ka data? Ada ka di palaguram keng kuana? Tsaka mo, mama. Anak, saan ka mangimunat gura di amam? Tapos saan nga naragsan ng tibarukong mo? Doon pa nag-asawa yung ni Carlo. Lali mo ba? Hanggang pangagnobyo. So, batam namin yan. Ano nga tibarik na maging kuana? Anak, magalanganin tapusom sa mo pilitin. Kakaasim at ma. Uri mam kakaasim. Maawatan na kanto na kaspagarikan. Mat sa baling ang pakariknaak. No di lang iso. Mat lagayam. Mat karibal na. Ganti ba lubusong nga karibal na. Tapno mat timasnag. Tati amuda agad. Boyfriend ko nga talaga ni Carlo. Ito pisina mo kung timasidagkan ka. Ang damat mangiperparipirip ma. Ngayon siya pa'y nauray nga mangibaga. Aging ka manong naimi nga adan nagbaling nga karibal ni Carlo. Kaobisina ka talaga. Agran-ranadan manong naimi nga umay dito balay. Hindi mo kunain nga. Di pala Willie, di patpatag mo. Imbes nga siya. Carlo, ngayon saan ka pilitan nung talagang dinakayat? Nakasaganak ba't gumawat, di ba nakabahay? Nung pa'y, hindi pala high school tayo, di ba? Iso nga mas dawak. Noon niya te klase te pusom. Di ka mabaling ka pilitin. Taba ka na saan ko nga napintas, ti. Bangunit ang pamilya na mapilpilit ka. Tsak mawatan direk na. Kinapod no na, edi pa lang kahit kumat nga ibawing, direk na sa bali. Tsak mo na apay. Nakadadumad dito, nagkras kanyak. Ang tsaka mo. Talagang nadumangit minamang uyong ni Ayan. Ngim idi adda ni Willie manunemi nga mangpaspasyar kanyak nga magbagat panagayat na. Isumat lekas la bigla nga na magbalin nga 100% tirik na kini Carlo. Isu nga desisyon nak manong. Pinaay ko ni Willie kat sinong batak ni Carlo. Jenny? Oh. Nabayagan ng uray mo. Ita ka sila di ka mamati. Gamanak.
Kinunano nga name kat inarakop na. Binalas ko magdata nga rakop na. Carlo, sabi ko matawag to agbalin na problema. Di bangunin ta ang pamilya. Agbalin na to na pudnukin ka. Ikas ano no, ang damat first love mo. Sikat the first and last love ko. Kasta kamat kang kakanyak, di ba? Abe, amo kinahit ni Willie. Amo nagdakkel tina itulong ni Willie kanata. Idaan araman ako ni Willie. Kasi lang nagdesisyon nga dagos ti puso. Kinumpleto na tiriknak para kang ka. Kasi gayam no, dana pagkangatan nakaribal mo kat masapul ng desisyon na. Tapno sa anak to nga babawi. Will you marry me? Shh, gur ka, gur nung tapay. Kaya na-request ko lang ha, Carlo. Noag-asawa ta, sana ka sangwa panawan ni mama. Adareto nga balay. Kito mo na. Tapos di ka sakit hampay nga gastusan doon para mangipatakdara ta di balay. Saan nga siya ti iawid mo ni balayo ha? Ado kam sadyay. Iso nga napintas no siya ti iawid mo ni ti balayo. Nagkalaysa kami nga rod manong nami kini Carlo. Asakbay day ta manong nami nagpanawagan ak iti radyo. Nagpanawagan ak iti TV. Nagpanawagan ak manong nami iti social media. Ngayon pa kamok, di pa nakaangay ti kalaysa mi. Kani maghak, ngun adda pala si bibiyag ti amak. Kinidaw ko manong naming agpakita. Tumatender ko mati pa nakikalisak. Ngim, awan tinauray mi manong. Ni aniniwan kat awan tinagparang amang. Manong nami. Timrem tiluwak. Kareding kakaaldawan ti kalisami. Kini Carlo. What's wrong? Luluwa ti ragsak? Una na. I'm sorry, Carlo. Malakip ko ni Papa. Alala ka. Lagi pa may tangan. Just smile. Kaltawad di kalistata. Oh, marugyan ang seremonya. Ini malpasan di seremonya manunemi. Kalpasan, di panagpipicture mi. Nagpakadaak na pantisiya. Gabat na may gawidan, matipelanan, manunay, di pa nagsangit ko. Nagbali na nga bimato ti puso ni Papa. Munusaan na nga ta na maamuan. Ang abali ko manusaan na nga ni Patpateg ni Mama. Basta siya kong mga anak na. Ni ay ni Uy, awa na pulos. Oras ang kabirigis kala ko nga papel nga nakisuratan iti kumusta kan. Ang kumanagbalbali iti SIM card. Tapos nadalat ako makamunikasyon ni. Diyan man kahit kumati mangimula ti gura manong nemi ngem kasla. Diyan mo nung kagurgurak ti amak kuno saan. Dito nga rin si doon ni Mama manong nemi tinagnaidan mi kini Carlo. Rumuar kam amin nga mapan mong opisina. Dupay ko nak kini Mama, ginana kayo. Uri kam laduang ang gasawa. Namang suportar kada kayo. Nanyaman na kasapulan nyo. Sa adamat ornong yung bangko. Adada nga bumakadak. No, diyan ako nagtrabaho. Uray lata natin nagretiro. Tapos nga sa Salbina. Nga simbre ka man lang nagtrabaho. Ken, baka no, mapilitan ako nga girly retirement no, adapo ko. Niyo ba ba? Tapos pasan mi kini Carlo. Tapos numadang kay tunti apo ko. Anda na suro ka makatawan mi kini Carlo ang kasawa manon name dadda nagpitik kiti saklot ko. Anya?
Adan, nagbayagan. Si Kaman. Siguro ito lang nga panahon dito ti panang ipasagot ni Apo Diyos ka na ta. Ay ganun ka, sweetheart. Ano na ti anak ta? Huwag. Awang problema. Iti na minsan manunay mi nga panagkuyog mi nga gasawa nga napanitimul nga agkatang karigiti. Agbalinto nga masapol ni baby. Nakilan ti tiyang kumanong. Yung kahit ko tagpagnabagnahap, no? Ma-exercise ko, di ba, Ki? Manong Nemi, nakikitutak, idi. Ada makita ka pa ka masikog, nagkita mo't karagiti masapol. Nakasangon dito yan, mi. Nakalikod manong Nemi, di. Lalaking kasasarita na. Himalasin ko. Kinulding ko ni Carlo. Yes. Dito lalaki nakalikod ka data. Ama mo? Kasla ni papa. Baka bidot ka lang. Baka kaliklikod na lang. Masiko kung matapadak dito. Kasangsango na. Nalapsat. Kasla foreigner. Foreigner? Pilipina dito. Ang style foreigner, parin na tilangan na. Nagparparik na kanya. Isuday ito ni Papa. Di oray mga tumalyaw. Hindi tumalyaw manong Nemi. Iso na. Ni Papa. Mabigbig na kakata? Magpinagbaliwan tilang ka. Dito lang ang masikog. Third year college ta, hindi pumanaw iso na. Almost, manong katawan? 1, 2, 3, 4 years. Hindi mas asidagda manong Nemi inrandak ti saan nga kumit kita ken kuana. Hindi makabatog da. Nagsardeng da. Aging ka nagtimag. Jenny? Timalyawak, I miss him. Papa. Nagkinita da iti babahaya kaduana. Tipada ka masikog. Yes. She's Jenny. My daughter with Vicky. Hi, Iha. Tita. Yes, nandito mga nena. Your first love, pa? Kaano kayo ba nga dito Pilipinas? Dito nagsikukan na. Ang mga konak no, ang kumasikukan, so na di Amerika, so nag-awit kami dito Pilipinas. Pa, ni Carlo, ti asawak, ti amat ako. Kumusta kayo, sir? Ma'am. Carlo, sir, dungdungong kuma, ti asawam. Saan nakatultuladan? Talaga nga ang katultuladan. Kadyak matultulagan ni Papang ko, sir. Apay ni Papang mo. Pinagsagama na ni Mamang ko eh. Ngayon saan na kami apinanawan? Kumusta ni Mamang mo, Jenny? Nagtrabaho mahat pa. Tuloy na nagtrabaho. Na may paspasardingag. Sige pa, ma. Tita ako na kuma. Gamin. Pasensya ka na, nak. Nabukaw namin pinsan di komunikasyon tayo. Do you namuan pa nagkasar ko? Haan? Sige, papa. At the time yun, di umay kayo pumasyari di balay. Yan tangay. Nagbalimot a balay tayo dahil. Sige. Idano mo pa kumusta ka ni mamang mo? Hindi nakapanaw dan manon na yun. Kung nakanyak ni Carlo, apit di mo yung narakop. Alangan mo na siyak mo ng mga rakop kay Kuana.
Sut ururay ko mga rakop kanya eh. Nung kasano pa naglaksid na kini mama, siguro kat kastamat pa naglaksid na kanya. Nangaruna ka dadan putot na. Saan doon ka na nagsabat pedalan nyo? Kaya no umay sadya balay, apakit nga sa anin. Okay mat ni mama. Ako mata problema kini mama. Tanaragsakin ni mama, no makita na nga naragsak. Tiwi na yuan ng asawa na. Awan din nga ti mangipilat annulment kadakwada. Di ka dyan doha hanggang na nagkasar. Baka yung remedyo na di Amerika. Baka sa dyan Amerika nagkasar. May ganun. Hindi makasangbat kami nito balay manong naimi dagos ng padamag ko kini mamati amin. Ket, kumusta kay ano? Ore na pindas ni First Love na? Well, moderna. Siguro ti ugali na kat. Naala na sa di Amerika. Taapay ko ng kasta. Amin na tigtignay na. Isut kayad ni papang mo. No, may dantod to mama. Entertainin nyo ida. Why not? No, gayam ang tipagbilangan ni papang mo kanya. Gayam ko may na. Balinakbad nga gayam ti First Love na. I salute you, mama. May anak. Naidumdumat pa nagayat yung kini papa. Di yung pulos ginura. Awan, ti pambara ka manggura keng kuha anak. Gabot desisyon ko, met. Pinalubusak. Gabota, isut pa karagsakan na. Ipat patag ko, katnoan niyaman pa karagsakan na. Go ahead. Ipatad ko. Waya-waya aktap ng karagsak. Parang name nananaitan nga maawat ako doon niya. No apay nga naramit kas dyan ni mama. Idang panawan na kami ni papa. Naragsak man di papa, manong name madlaw ko dahit ha. Itisidong ti First Love na. Manipo di manong name aging gay ti agdama kat saan ko nga nakikita ti amak. Adamat ti gidugundaw yung malakip ko. Ngayon man no. Ta nakakonsentrate ak manong name iti panagbalin ko nga ina. Kadagiti dua nga apo ko ni mama. Ni Carlo Jr. tas tamaten kinila Lane nga inauli. Nagretiron manong name ni mama kitison kang runala mga sasikaso kadagiti dua nga anak ni kini Carlo. Nagtultuloy man ti panang opisina mi kini Carlo manong name tapno may kanmi tinaranda ka masakbayan dagiti dua nga anak ni. Nagtultuloy ti kinapudno ni Carlo kanya kastakmet kan kuana. Nagtultuloy yan manong name ti ragsakmi. Nasubabatang madlaang manong name ti kinaliday kinaulimak idi data nga pagtaingan. Nagsubli ti dati ta ada dagiti ubing manong name nga gargaragak kagkinaman. Naragragsak kami itan. Ngayon dinakda kami pailaeng kada papakin ni mama. Nakangkanahin mi nga dawat manong name nasapit kumatag tultuloy dito nga ragsak. Sapit kumatawanan ti agurubos pa napait nga luluwa. Nagyaman ak muna ti anus mo manong name nga nangiya urnos kalpasangan nakinsan kan ka ti Italiana. Thank you very much kadagiti amin nga nagbuya ken nakaitad. Sabi ko man nakaitadak man iti adal liliwakan pagsarmingan ti bihag. Kadagiti padak nga nagdengeg. More power to your program manong and God bless. Tuwing haradagyaman nga pagayam mo, Jenny. Thank you kang Jenny. Thank you barang buray ti pakasaritaan ti biyag yon, ti pamilya yon. Maraming salamat mo kadagiti yan nag-share.